Ito na, nagambagan kami ng tig-100 kasi tanghali na wala pa pala kaming kain kakamarites. So ayun pumunta ako sa palengke para maghanap kung anong mabili sa 200 piso at may mga rekado naman na doon. Ito nga pala ang tali papa dito sa amin. Kaya ayan Makatite kaya meho may kamahalan ang mga bilihin kaya manok ang naisipan kong bilhin para aduboan na lang matagal na rin kami di kumakain ng maayos dahil syempre inuuna yung mga pamilya namin na nasa probinsya pero ngayon meho nakakaluwag konti hihihi kaya food trip din pag may time. Kaya ito buong manok ang pinili ko para mas makatipid konti pero 230 pesos pala ito abonado pa ako ng 30 pesos pero okay lang ulam naman namin ta ng 2 araw. Guys, hindi pala ako magturo kung paano magluto ngayon ha, basta nag-video lang ako try lang ba? Kaya hugasan na natin yan, sariling version ko pala tong pagluto nito guys di ko alam kung ito yung proper talaga basta ganito yon. Huwag nyo rin pala kalimutan subscribe ang aking channel guys kung gusto nyo lang naman suportaan. Salamat! Sindihan na natin yan pak. At ilagay ang kawali at magpainit ng mantika ayon saka natin ilagay isa-isa ang mga hiniwang ingredients ayan sibuyas, bawang at igisa lang natin yan hanggang mag-iba ang kulay at gusto rin pala namin ng medyo maanghang kaya naglagay ako ng siling green dyan wapak. Igisa lang natin konti yan saka ilagay ang na ating bida ayon. Ilagay na yan lahat, isang buong manok yan na pinachop natin kaya ayan igisa lang ulit yan hanggang mag-dark ang kulay. Takpan para palambutan konti ang manok saka ilagay ang mga pampalasa, paminta, naglagay rin tayo ng magic sarap at dahon ng laurel. Ayan haluin at takpan ulit para pakuluin, buksan at haluin na naman o diba hilong-hilo na ang manok, saka natin lagyan ng toyo at suka para sa final seasonings. Takpan at hayaang kumulo pa ng ilang minuto hanggang maabsorb ang sabaw at medyo matuyo ito. Ilang saglit paluto na ang ating adobong manok budget meal good for 2 days, hindi ko na pinatuyuan para may pangsabaw sa kanin ata ayan na nga pwede na agoy kilami. Kuman.